Okay. Imbangal daw yamin kakamsahan, dahil ito'y tipo o, ang pagisan tayo, ito'y tipo is tibro. Tibaro. Yep. Yes. Di ko na da mairis. Di da mapanunod. Hindi damo nga laban. Kasi mo lang dakkel kin basik jak laban. Namnamahin da nga mga bakti dakkel. Si dakkel eh. Pinultit na tengid na ni Gulayat. Reno champion nga kung karada ti kabat, one on one. Ama. At ti napikpik sa nalalay nga magikabat. Namura din na. So, natangkin yung ulo di tao nga managbasog gawin. Kaya ko na namin nga po isos, ititin mo. Nagad-ado aramido. Maaramid lang ka po, di pa nakabalin din Diyos. Sandak pa ilang apat yun. Ay, po. Imbis nga away na po ako ninda kami awan ay magipari sa aramida hindi ko na damay. Remember the Sabbath day and keep it holy dahil natin insuro ni Apo Moses. Ito na may magpagkaramida agasak lagi ti masakit. Kaya ako so suka kaya ano ang nagbasa yung Pilipino Ano kayo gawin? anak kayo nagbasa yun kabut-butan meron ng takayay erudida di Gubat.
get si rumah-rumah talagang sigurado lang marumar ka hanggang pa nag-safety informasyon. Lumunod ka hanggang may matutubad. So, we'll make sure that if you rumor, we have nothing to do with the center. Kalau bibing na bigay, ng saway, mabayad dito. Kalau bigay, marami di na ipaganatkit dati tubig. Aming biyahe, they have to go through checkpoint. If you are found positive, ay, confined na ka. Urehan mo sa apol. Tatap, madaling ka na tatap, mga tila pa lang mo ti COVID. May isa rin kayong nangyayari para panda ti katao just to make a lot of money. So the old cold disease that turns into flu or pneumonia, now it's COVID. Yan na ta COVID. Yan bagalaman na blacklisting na kasama kapag hindi ka namin dati yan in 1 month tadante bakuna nyamatan kaya close shot at 10 years may nalala hampay nga as deadly kung ada nga nung isumit lang nung nanumunyakan niya ako Diyos na makamon ng mga satang unuhan. Badi pa nga ko sa tipong timing nga guys katag bayad. Kasla unnecessary expenses.
Imbis ka mga, ay, darasam tayo gawin, agasam ta pagbagin. Take a good rest. Yeah, kayas na. Kamatan. Ano, ang pneumonia. Ano, nag-pneumonia ka. Ano yun? Umasidagin ti api. Makahangasin. Nag-aawid ni Quint Idi Kalman. Pabagyo. Pag-birthday ni Auntie. 99. Oh, wow. Yan na ganan. Betty. Naman ng Betty. Pipisapay ka no eh. Ito. Mga 95 sa ni Manuel yan. At kumari kumpatri kami ata inanak na di Jekwan. Inaigan. Itipon niya. Tidak imut lang hindi nga ako. Community. Manis naman. Dapat may binisita. Hindi pala naman. 16 sa binisita niya. 2016.
No. Pukis, Tibaro. Pagdutisida at tawan. Hmm. Million kinay. This year kaya. Ay next year kaya. Di Salmon. Nagaduti salmon eh. ngarot ito yung yeah, Mm-mm. this past season. Mm-mm. Jay kinay. Kinay. Oray ka no jay cheat na. Cheat na pa eh. Yung kunak may kabuta kumapoy mo ti talansi. Tumba ako ni. Hakaslidingan uray may bangga kay jay darakan nga bato jay underwater. Mm-mm. Kaya okay lang. Minta tanga, awan, matumba ako. Kaya no matumba ka, iso di jay umunod tinagada daw nga nalamis ka daw. Mm-mm. No, umupaya mo taramida mo, makiktot ka, malmas ka siguro. Uray no hangan na unag. Ta di panik ka. Yeah. So, kunak no awan ti kadwa nga kaya nga tulungan. Mm. Anak siguro nga kuha. Yeah. Fishing. So, in other words, mabangkay dyan kahit awanti fishing. Mm-mm. Guray ka ba ibasita? Ano ata mayan? So, Lisod na kadwayo. okay. Ano, sulsulong? Kas dyan, magkaroon dyan anong unpredictable. Mm-mm. Yeah. Ang punta di nga ron, nalibog. Mamuti underwater. Yeah. Intahan pa man. Ayos mga yun eh. Pukis, Tibaro. Next year manan. Well, dahil siya TV nga pagmayatan natin at namnamahang na malasatan lagi ti aglabas ng chimbo. Ay. Sige na tumagal ito ya. Ano, ni at least 80 na nasarap. Nila kay Romeo. Mm-mm. Si Marono ni Frank, 79. Si Marono ni Donald, 79. Po. At tangatawan lang. Well, tatanan. Wow. Delikado So, tinga may bagang kita-kita nanan dari gitu. You know? Malahatan matano, ay ba, malagip ko ni istorya na napartikak na pa nagjabong, di barihon. Malaya. Ay, makasangkayan o yabandakan niya ako Diyos. Ay, hana. Muna nang mahigaan, mapangkaan. Muna ba iti? Muna nang arupit. Dito nga biyag nagrigat. Isumarunong nga biyag nanamay. Mm-hmm. Basta mamati ka. Okay? Sumurot ka. Nalagiti wag baga na nanamay. Pasumay. Sukir sa tao.
Kasi iti parang kita kijay doon at kriminal jay side na. Yeah. Kasi iti tao at dati mamati at damit saan. Dati na kamakunti ulo. Yeah. So, sapay kumata at aduti mamati. Nukay ko na basbasit. Kikitaan ti lubong ito takit. Uri ko nang narigi jay idiubing dabay. Ya dada jay pudir ni tatangkin nanang. Mapilitin na nga sumurot eh. Pautin ka. Hindi di makilagit. Hindi ba lang ako kahit kumat sumurot yung ako kahit di mabawat eh. Ito. Nandiyan, pamilyari dyan yun. So, kunak mo. Kasi mo naman hindi duduwa lang yung kabagis na kain kin abol. Oh. Hindi ba lang abol magti may salangan. Ang may salangan kain. Duduan ba lang niya. Yan ang tuktok ng nagdadalo tayo. Oh. Ayos. Thank you so much for watching. Thank you.